Hi! Nagbabalik na naman ng inyong DIY Becky. My name is Dave. Mga bago pa lang dito sa channel ko, I make DIY passions and sewing tutorials. So for today's video, gagawa ako ng modern Filipiniana. So hindi ako yung gagamit. Ang gagamit nito is si Lory, isa sa mga kaibigan ko at katrabaho ko dito. So hindi lang si Lory yung na-nominate dito, pati ako. Yan. Pero si Lory kasi yung pinalad na makapasa dun sa interview for Excellent of the Year. So, naghanap kami online ng modern Filipiniana. Ang mahal. So, nag-12-12 yung Shopee. Nakakita kami ng jumpsuit. Ito siya. Ito siya. Ayan. Jumpsuit. Black and white. With plunging V-neck. Yan. Ito yung likod niya. Ayan, oh. Kasama niyang belt. Ayan. Tapos susubukan ko siyang gawing modern Filipiniana. And dito sa video ko na to, tuturuan ko din pala kayong gumawa ng pattern for Filipiniana sleeve. So kapag hindi nyo nasundan tong video ko na to, may another video ako na pattern for Filipiniana sleeve. Lalagay ko lang yung link sa baba. So panoorin nyo na lang. So, keep on watching para makita nyo yung ginawa kong transformation dito sa jumpsuit na ito. So, mag-umpisa na tayo.
Yan, ang puti ko. Ang puti ko. Yan, maraming salamat sa mga nanood ng aking video. Sana may natutunan kayo. And kung may mga gusto kayong ipagawa, just comment below at itatry kong gawin yon. Maraming salamat. Paalam!